para maraming budyo.
yan, 100 lang yan. Tira, ito na. Saan lang, Balunggong? Yan lang yan. Nabigagi ko ba yung ay? Abel. Ano mo kaya? Dami pong sumasariwa. Dami pa yan, marami. Yan boss, tayo boss, 100 na lang. 100. Yan boss. 200. Ito boss, 100 na lang ito. Ay, 10 na lang, 10 na lang.
Mga lalaki po. Pag ayaw nyo. Alam pa dalawa?
sa'yo para maring budyo, as niyo kung ka-importante. Ito rin di akong banal ni Aldo ngayon. Aldo para kay nga po gino. Kaya para karela, ka dapat mag-obra, ka man dapat kumilos king Aldo ngayon. Pero king Ebanghelyo, Niego Brala, kinilos lang, na hindi pumalagad ng Kristo, ay niya piniling pansay. Mahira ka ba? Pakihawak niya. Check ka lang kung ilan. Ready ka na?